alam mo, mahal ko talaga yung asawa mo. Daddy, kasama ko siyang pumunta. Hindi ko siya kasama pabalik. Isipin mo kung saan siya lumusot. Sumakay siya ng truck, nakarating siya. Meron ako naging PA. Palibhasa, yung event na yun, Jegs, open bar. Hindi ko alam kung mabilis lang siyang malasing talaga or talagang medyo napadami. Ang una ko nakita na ginawa niya, hinahampas-hampas niya yung head natin ng TFG, si Sir Vince. Sir! Doon sa BGC, ang dami nakapark doon na sports car. Dala-dala niya yung mga gamit ko, Jegs. Pinatong niya sa sports car! Sabi ko, alam mo po ipatong dyan! Tara na, kaya ko na. So, umupo siya sa likod. Naging driver ako. Hindi ko na siya katabi. Umupo siya sa likod. At habang nakaupo siya sa likod, binubulungan niya ako sa tenga, tumatalsik yung laway niya, nararamdaman ko. Laway niya sa tenga ko. Sinasabi niya, alam mo, mahal ko talaga yung asawa mo. I love Red! Pero syempre, respeto ko na lang sa'yo. Diba? Mga ganun. Sabi ko, sige, okay, go. Natatawa lang ako, hindi naman ako nagagalit. Alam ko namang naalon sa alcohol and all. Ito nang malupit, sabi niya, Nicole, hihina ako. Tapos sabi ko, ano gagawin natin? Nasa gitna kami na Ayala. Madaling araw naman na, so wala namang traffic. So dahil walang traffic, nung natigil kami sa stoplight, bumaba! Tapos hindi ko na siya matagpuan. Sabi ko sa'yo, Jegs, isipin mo kung saan siya lumusot sa kahit anong building. Nung una, naghintay pa ako Tapos nag-move ako forward dyan sa may fire station. Hindi siya dumating. So ang ginawa ko, umuwi na lang ako. Hindi talaga siya. Hindi siya umalis talaga siya kasi ingihina nga daw siya. Pagdating ko doon sa condo, sabi ko, Daddy, kasama ko siyang pumunta. Hindi ko siya kasama pabalik. Pumunta pa kami sa police station ng Makati. Inikot-ikot namin yung mga condo na malapit. Nakapag-text naman ng mga around 9 a.m. Yung pala, alam mo kung anong ginawa niya? Nakaihi naman siya somewhere, tapos sumakay siya ng truck, nakarating siyang Bulacan. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.